For today's video ay nagluto po ako kagabi ng chicken humba in Sprite. Ayan. May kasama po yan Sprite. Sahog po yan. Ayan. Minarinate ko po siya. Minarinate ko po siya sa Sprite ng 1 hour. Ilagyan ko po ng paminta. Ayan yung mga sangkap ko. Bawang sibuyas, Knorr cubes, magic sarap, black beans, suka at toyo, may sili, haba, ayan. Then asukal na rin po, naglagay din po ako ng asukal para balance yung lasa niya. Ayan, ginisa ko na nga po yung bawang sibuyas. Ayan, at then ilalagay ko na po yung manok, minarinate ko. Sineperate ko lang po yung sabaw niyan, yung inalisan ko po ng manok, yung pagmarinate ko, tinabi ko lang po at ilalagay ko rin po mamaya. Ayan, pinalambot ko muna yung manok. Yan, habang nagluluto ako, ayan, panay ang kain ko ng saging. Si Papa lagi may nakabiti na saging dyan. Ayan, hinog na nga po. At yung mga bata ay di tinitigilan yung kakukuha ng saging. Ayan, binuksan ko po at minekos-mekos ko. Ayan, ninaluhalo ko muna para siksik yung lasa. Then nilagay ko na nga po yung sabaw na tinabi ko na may Sprite po. Ayan, nilagyan ko po siya yung paminta, konti. Ayan. Pinalambot ko po siyang masyado yung chicken. Ayan. Medyo pagtutong-tutong na yung chicken. Ayan. Pwede nang ilagay yung toyo at suka. Ayan, nihalo-halo ko muna siya. Ayan, takpan ko po siya ulit para mas ladong lumambot. Ayan, nilagay ko na nga yung soy sauce, toyo, ayan. Then, pagkatapos niya ay ilalagay ko po yung suka. Ayan. Then, yung Knorr cubes. Saka yung black beans. Kunti lang po sa isang pack po na 100 grams yata yun. 1/4 lang po yung nilagay ko. Kasi maalat po yan. Saka yung Knorr cubes, pork po yung nilagay ko, hindi chicken, pork po. Ayan. At takpan ko po siya ulit. Ayan, hinayaan ko na po siyang kumulo. Ayan, tinakpan ko po siya ulit. Ayan, hinalo-halo ko po siya ulit. Ayan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo. Ayan. Then, mamaya po ay ilalagay ko po yung gata niya. Ayan, nilagay ko muna yung sili. Ayan, sili, then yung gata. Ayan, yung gata yung magpapasarap dyan. Ayan, chicken humba with gata. Ayan. Ayan, medyo papa-sticky ko po siya. Medyo maalat po yung yung sabaw niya. So, para mabalansi po yung alat at tamis niya, nilagyan ko po siya ng 2 kutsarang asukal. Ayan, ayan. Nagbalansi na yung lasa niya. Masarap na siya. Hayaan ko lang po siyang kumulo hanggang maging sticky yung sabaw niya. Ayan, pwede na siya. Luto na siya. Ayan, tinakpan ko siya ulit. Then, binuksan ko po siya ulit. Ayan, okay na po. Luto na po siya. Ayan, di na nga makapaghintay yung aking mga anak para tikman yung aking luto. Ayan. Ang sarap naman. Ayan. Pwede na nga po siyang iserve. Yung anak ko ay tinikman niya sa kanin kung okay na yung lasa, okay na yung alat, okay na yung medyo tamis niya. Ayan.
pwede na siyang serve. Ayan po yung ulam namin kagabi. Hindi ko lang po na-post. Ayan. Ngayon ko lang po yung ipopost. Ayan, okay na nga po siya. Ayan, salamat po sa panonood ng aking mga video. More comments, follow, and share na rin po ng aking mga video. Salamat po sa suporta. Ayan po. Sana may natutunan kayo dito. Gayahin nyo na at ang sarap po. Promise. Ayan. Chicken humba with gata po. Ang sarap. Lutong probinsyana. Ayan. Talagang pina-sticky ko siya. Thank you for watching everyone. Bye-bye.